2, puno sa mga nag-unang manduduyo nga bahaganon. Ang siyang bumuka sa ating puso, kaluluwa. Ang siyang nagtulong sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magkamnan. At kung tayo'y ibigo ay pagnimuti na may Diyos na. Guys, naandi ko importanteng istorya ninyo. Last na din na akong pagkanta sa atong grupo, kay ako na ning ipahoy akong lawas. Tungod kay na ako'y sakit ng stage 4 cancer. Wala ko'y kwarta pang kemo, maungnin na lang dyan ako mapahuway. Pasensya kayo ninyo, hinaot na makasabot rin muna ako. Mga higala, aduna ko'y hangyo kanyong tanan. Tabangan na totoo sa kami ka pinaagi sa tong talento. Tapang, ya aduna ko'y nahulungaan na presentasyon. Mapa-show for Acosta ni Leslie. Ya atong money nga ato'y tapok. Kini ato'y donate kaniya. Hello everyone! Let me introduce to you guys our very own angel voice sa group namo, si Leslie! Leslie, pwede ba ka mo kanta? Ako'y kaskas aning gitara, ya ikaw ang mutuyog aning kanta ha? Sure. Kung kaya pa sa akong lawas. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Salamat kayo ninyo ha. Kamu ako sa akong inspirasyon. Karong nabuhi po ko. Salamat kayo ninyong tanan. Les, napang-surprise kanimo. I hope ma-enjoy pa ka ani among gihanda nga presentasyon, ang Kaskas Duyo. San Jose, Manala
Daghang salamat contingent number 2. Pundok sa mga kabataan-unang mandaduyog sa Paakano. They would like to say thank you to their